iyang apo. Naguyod sa ilang kabayo, nagdala sa ilang kabayo, ikan sa baryo dayon sa lungsod. Naglataw sila, nagkawaguyod sa gulang kabayo. Kita sa mga tao na naglataw sila naguyod sa kabayo, din sila kung saan yung narawan ay kabayo, naglakaw. Sa ulo, nakadumog sa komentaryo, sige, isa yan ang kabayo, ang bata, o naglakaw naguyod sa kabayo. Hindi mga tao, ang suka ng gulang, imaluwi ang iyang apo, siya mo nagkasanay. Iyang apo, nalakaw ng tao. Sa gulang, pero sa komentaryo, naawa ko yan, ipasakay ng iyang apo siya na magkakagulo sa kabayo. Mga tao, nagkakitaryo na, suka na. Mata, nagkaluwi ang iyang lolo. Siya mo nagkasakay ng gulang, lakaw. So sila dito sa lolo, ang sakay sila ng lupa. Pagkakita sa mga tao na saan maluwi na ng kabayo, kagulang na ng kabayo, sakay na loob nila ng lupa. Karoon sa lolo na di po naman, nanaw sila, ilang ikopos, pinayungan nila ng kabayo. Evangelyo na ang mga tao nagkaglonsod ni Jesus. Kanunay ito nilang itisnes ka. Kanunay ito nilang sa wayon sa Jesus. Diyos diyan nila. Kanunay ito nilang itisnes sa wayon sa Jesus na nagpagilaw. Halo, dibalas sa mga kongrador sa Bukis, mga magkasasama, palahubo, sa ngalan pa nilang iinalan ni Jesus. Kapatid ko sa ito, dili siya magtagal, dili siya mag-mind, siya nag-iisman nila. Tapi dili siya firm sa yanang prinsipyo o karatan. Dili siya magpapikita sa usay isulti sa mga tao. Siguro na natin ulit ng Jesus na Diyos nagka-sinabi o mga pagsaway o pagsalitway nila. So, nag-expected ka o mga pagsaway, criticisms sa mga tao na tinuod, makita ka, maluya ka sa kayo. Hindi ka magpadalo. Kung tinuod, at bilang isulti, tinuwala ka na, di ba? Sa kanya, pero rin na ako i-aamkin. Hindi kayo ka magtagal kung sa'yo kasulti sa mga tao bahin natin. Ano ang kanayan? Ang tagal na ito, importansya kung saan ka ang ikasulti sa ginong bahin natin. Pero ito, pamalandungan
Saya kaya tinuod ang ilang criticism o pagsaway. Kung tinuod, let us learn from this. Let us learn from them. Pag-inoog na ka, pag-usap mo sa may kakulangan na anak natin. Okay. Naging maayo nga tinuod. Tinuod na ito na ilang iso. Sige, siguro ang tinuod yan. Ang pinaangin nila ng kayo. Sa kayo. We need to be reminded. Every moment we need to be reminded. As tata sa doa, tinamuhi. Kasi nga tinamuhi Kristo. So, bisan ng katalunan, bisan sa kritusahay, let us consider or let us look at this possibility. Sa ako tayo, ginuuni ang nagpainom na ako sa ako ang mga kuya o mga kasaluhan. At ang pagayod sa Ginoo, nakakaliwala sa mga pagsaway o criticisms na pag-ibig kitang lingkod, di magkaroon o tarayan ka ng buhay ko sa gusto o maaari. Amen. Amen.